Hello amigo, I hope you're all doing okay and safe. For today's vlog, ang gagawin naman natin ngayon ay Dalgona Milo dahil maraming nag-request dun sa last na ginawa ko na Dalgona Coffee. So pag-ibigay natin sila. And this time, hindi tayo gagamit ng all-purpose cream or ng itlog para umangat or para maging cloudy yung Milo. Alright amigo, yung full ingredients nitong recipe ay nasa description. So wag kayong magtaka kung bakit hindi ako nagsasalita or walang nakalagay kung gaano karami or ano yung measurements ng mga pinaglalagay ko, okay? And bago ko magsimula, gusto ko lang batiin yung aking mama ng happy birthday. Today's date is April 11. Happy birthday ma. And pasensya ka na kung di kayo makapunta kasi nga community quarantine. Tapos Holy Week pa, walang mga tindahan na bukas ngayon kahit to Walter Mart, nakakainis. Babawi kami kapag katapos itong enhanced community quarantine na to. Love you. Alright, so enough with this long intro. Without further ado, let's get started. Alright amigos, so after we combine all the ingredients, iwis natin ito hanggang sa ma-dissolve lahat. And I know for sure na alam nyo rin naman talaga na hindi ito mag-foamy. Kaya gagamit pa tayo na isang ingredient. You'll see that after this clip. Alright, so after natin ma-whisk yung Dalgona Coffee, tama kayo, Dalgona Coffee recipe yon. Ilagay natin yung kalahati ng Milo. Tapos dahan-dahan natin siyang i-fold or i-whisk. And now, para may iba naman, gagamit tayo ng brown sugar tapioca or boba. Yung recipe nito, nasa last vlog ko. Tapos yung atirang kalahati sa Milo na ating winisk, ilalagay natin siya sa bottle, parang ganito. Yan. Tapos lagyan natin ng ice tube. Optional yung ice tube kasi hindi malamig yung fresh milk na nabili namin. Nakalimutan namin ilagay sa fridge. Alright amigos, so ganoon lang mga simple kung paano gumawa ng Dalgona Milo without using egg or whipped cream. Para nga pala sa recipe nung brown sugar tapioca boba na ginamit ko kanina, lalagay ko sa description yung link kasi vinag ko rin siya few days ago.
Tapos mag-search na lang din guys sa internet kung saan nyo pa siya pwedeng gamitin para hindi masayang. Before I end this vlog, gusto ko lang kayo inform na ongoing pa rin ang ating load giveaway. Nalagay ko sa description at saka sa comment section yung instruction or mechanics kung paano nga ba sumali dito. Alright? If you have suggestion, don't hesitate to comment down below kung ano mga gusto nyo mapanood sa next vlog ko. This has been me, Dale Robles with 2 L's, and just like that, this vlog is over. Deuces, don't forget to like, share, and subscribe, and hit that notification bell. Bye!